everyone! Hello everyone! Kanyo. Hi everyone! We are here again. Liligo kami sa dagat. Ito na si Tyra, the Belgian Malinois, and the Labrador, si Smoke. Ayan. Mag 3 months na sila. Diba? Malapit na kayo mag 3 months. Ayan. And then by next week, we will be visiting the veterinary na naman para sa bakuna and everything, check up, no? Okay naman kayo, no? Happy naman, no? Kumibungo naman kayo dyan. Tara, ligo tayo. Nasaan si Tyra? Ala, nainitan si Tyra. Okay, may baon na sila doon. Yan, pinuno ko ng dog food yan. Pero, marami pa doon sa loob kasi matatakaw ang mga ito. Nagdala ako ng marami. Ayan. Mamaya pag napagod ang mga yan, kakain. May tubig din sila. Tayo sa kabilang, andito tayo sa kabilang guys, kabilang property. Nakita namin yung niyog na napakaraming bunga. Nako, ang asawa ko merong gamit na yung pang-akyat. Yung nilalagay sa sapatos. I-try niya raw ang umakyat. Sabi ko, wag, please. Bibilhan na lang kita ng isang container na buko. Ayaw niyang papigil. Gusto niyang matry yung, yung nilalagay sa sapatos. Yan, yung kakapit yung yan. Kakapit yan dun sa puno para siya makaakyat. May tusok dun sa ilalim. Yan, Diyos ko, sure ka ba? Allah, kung ano-anong naiisip nito. Diyos ko. Ayan. Nasuot na. Nakapit yan doon dahil may tusok siya. Kita nyo yun, may tusok. Ala. Oh. Sure ka? Naku, parang sure ba yan? Kasya mapo. Kasya na kami. Ako'y ninenervyos. Hindi pwede yung Crocs. Dapat closed shoes. Yung leather dapat na matigas. Oh my God. Sabi ko na nga ba mahirap Oh, mahuso. Yan, ligo na. Ha? Close mo na. Okay. Ayun mo yung susi. Hindi tayo makatali. Okay, go. Wala akong duplicate. Ligo. Doon sa dulo. Wala. Lamia oy. Hoy, naaman di mo? Kaila pa ba ka? Di naman ka managa. Oh, sige. Kalami. Kilaw? Mga bata, naligo sila. Aligo. Sama gimong mga anak. Tato? Ala, dako naman di si Inday. Ala, dalaga na. Ala, dalaga na, oy. Ag-baby sa una. Uy, baby. Lipaya ang tang ng siyoning, oy. Uga pa ang town. Ala, warda. Lubog lagi. Nga naman kay tungod nga hangin. Bangod. Lagi. Na.
ligo ko nitong duha ka itoy. Nabasa ko. Ganda dito. Namiss ko. Namiss ko sana makalakad ako sa Sandy Beach. Hindi naman, lagi kong pinapangarap ang low tide. Hindi naman nag-low tide. High tide naman. Pero okay lang. Diyan noon, nangunguha kami ng mga shell, kung ano-ano, mga kinason. Pag nag-low tide, doon sa dulo doon. Doon sa may bahay-bahay na yon, nakita mo? Nararating namin yan. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Ala, hangin. Parang may bagyo nga. Kasi prediction ay may weather forecast ay may bagyo ngayon. Ala, nag-high tide. Hi. Sige. Enjoy. Ala, dakuas dagat. Wow. Ala. Nag-enjoy na yung dalawa. Naabot hanggang dito.